sino magsasama sa akin, ko yan. Doon muna tayo, release tayo. Kasi pasensya na kayo, ganito po bahay namin. Saglit lang po. Pero mahirap po yung bahay na malaki. Tapos isang bahay naman nakatira. Saglit lang po. Oo, maganda po yung cute na bahay. Mababait na nakatira. Ay, bukas na siya. Kaya, Ano pala yung dito? walang ilaw. Ito tayo nag-insenso sa araw nito. Dito ka ng mga bahay ngayon dito sa Maynila. Basta hindi masarap. Sabi ko sa'yo, may white lady kanina rito. May naramdaman ako eh. Dito? Oo. Hindi ko naman napansin na ano pala yan, parking area na sa likuran eh. Baking rin. Oo, hindi mo pa sinabi. Yan naman tayo, dito ka Chard. Sige, atras. Hindi kuya, ikaw naman mauna dyan sa kwarto ng anak mo. Kaya naman yung sensor niyan. Oo. Buksan mo muna ng ilaw. Para lumayas ang jablo. Dito ka na kaya. Hindi naman yung anak niya. Oo. Diyan ka lang iha. Huwag ka mo nang gagalaw dyan. Yun yung mga kwarto sa Maynila, oh. Parang naalala ko yung tumitira ako sa Maynila. Pagpasok mo, tulugan na. Tulog na. Oo, 3,000 ang upa. Oo. Oo. Tapos, mabuti nga kayo, nakakangat yung ulo eh. Yung sa akin, di ako nakakangat ulo eh. Nakakayo ko. Oo, yuko-yuko lang. O, sige na. Minsan napasok dito yung white lady. Yan naman tayo. Mamaya mo na isarado iya, para hindi ka mausukan. Pero nasa sayo kung gusto mo na isarado. Yan, kwarto naman nila. Pausukan muna natin. Masyado ng ano. Blessing po tayo ngayon. Tatabay tayo ng isang, may nakatira ditong duwende. Saka babae white lady. O, parang ganito na yung bahay ko dati, oh. Pasok nyo, pasok. Mega shoutout. Ganito lang po bahay ko dati, oh. Ganito na kalaki. Oo. O, pagpasok na, tulugan na. O, ganyan po ako tumira dati. Alam niyo po, ganyan, 2.5. Di pa kasama tubig ilaw niyan. Ganyan po bahay niya po andi dati. Yung bahay ko po, bahay niya po sinda yun. Oo. O. Sige pa. Ano yung santo niya? Dalawa. Hindi. Excuse me. Hindi ka lang tayo. Para lang yung mga hindi nagbabayad ng pera, maisip nila magbabayad na sila. So, minsan hindi nakakalimutan o pinalimutan talaga. Nalimutan talaga. Maliti eh. Para may social na, dito po. Dito po, dahil po. Namatay daw yung pusa ni ate, kaya galit. Ha? Batay. Namatay. Iniyakan niya ba? Yung aso natin namatay. Sana rin yan. Ay, bakit sa kanila? Sige, saan ka? Nasama siya sa pagtakbak.
alam mo na yung saan mo lalagay yung dulo ng insenso. Dito ha. Tapos, Kumuha ka na ng lata. nalaglayan ako dun. Ginawa ko. Para hindi na pumapasok sa yung body spirit. Chard. Okay na, Chard. Salamat.